Magandang araw mga karasi. Ngayong araw, mag-unbox tayo ng pang-apat na box natin. Kaya, samahan nyo ako sa pag-unbox. Then, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-share sa ating mga videos para updated kayo sa mga latest na i-upload natin. Let's go guys. Good luck! Quality. First na naman ng ating box ay ang TX na may bubble wrap. Fly Sky yung kanya, yung transmitter nya, then apat na double A. Ini maganda yung kanya, may 1, 2, 3, may 1, 2, 4. Ayun na. Then next is yung manual. Uy, marami siyang, guys, na marami siyang stickers na pwedeng, meron din siyang mga offsets, hub-wing. Ayos, quality. Next, ayun ang smooth car. Tanggalin natin yun. Meron siyang charger. Yun naman guys, smooth. Oh! Okay guys, makita nyo mayroon na siyang battery na included. Meron na rin siyang mga prepared na mga lightning setup. Ang shots, okay. May naka-install na rin siyang lightning kit. Kung sa kanan, kakanan, kakaliwa, pagka-abante, ilaw yan. Check nyo guys. Ang steering. Medyo short lang steering niya pero quality pa rin yun.
Additional pala, dito pala yung sa pin niya, sa body pins niya. Hindi katulad ng mga medyo updated na to. Updated na yung pag-install ng body niya kasi sa baba na wala ka na makikitang body pin sa labas. Then yung kulay niya is limited edition. Kaya kung sino man ang may gusto nito, huwag mag-atubiling kontakin lang ako para makakuha kayo ng malaking discount. So guys, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-share parati para updated kayo sa mga latest RC related videos natin. So huwag magsawang bye bye. Salamat and good luck.